tayo ngayon sa bakahan, which is simpleng ano lang, mag-picnic, maglanghap ng hangin, sariwang hangin. Kung saan dito yung mga baka na parang semi-farm din. So, meron tayo ngayong pagsasalukan. So, samahan nyo din po ako. At salamat po sa mga nanonood. May saging tayo yan. Ay, may hipon. Siyempre, yung kanin. Wow, sarap naman. So, let's eat! Samahan nyo kami kumain. Dito lang sa nature tayo ngayon nature. Sa mga nature lover. Napakaganda ng tanawin at fresh air. So, let's eat! Guys, nandito na naman tayo ngayon sa baka, mga baka. Napakadaming baka. Hindi gaanong malawak yung parang mini farm. Yan, sa mga mahilig po sa baka. Pastulan po dito yung